DSWD cash assistance para sa TODA driver sa Rehiyon 1 magsisimula na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Mag-uumpisa na ang DSWD Cash Relief Assistance Payout para sa mga TODA drivers sa siyam na pangunahing lungsod ng Rehiyon 1 sa Miyerkules, ika-8 ng Abril. Nakatakda ng payout sa 4 na probinsya, batay sa nakatalagang lungsod kung saan kukunin ng mga tricycle drivers ang kanilang cash assistance. Sa Ilocos Norte, makukuha ang tulong sa Lawag City at Batac City. Ang Ilocos Sur sa Vigan City at Candon City. At sa La Union naman ay sa City of San Fernando, habang sa Pangasinan sa Alaminos City, Urdaneta City, San Carlos City at Tagupan City. Ayon sa DSWD, malaking tulong ang inisyatibong ito sa mga TODA upang mapagaan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis at masiguro na hindi ito maging hadlang sa kanilang hanap buhay. Makakatanggap naman ang mga eligible drivers ng opisyal na abiso mula sa kani-kanilang pamahalaang panglunsod, kabilang ang listahan ng mga dokumentong kailangang isumite upang makuha ang cash assistance. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.